Hello everyone. Hello. Hello. Kakatapos ko lang po uminom ng medicine. Look at me. You see my brown eyes? You see my brown eyes? Hello. Hindi po natulog po ako na mabuti ngayon. Hindi ko po pinahirapan si Mamang. Smile, baby. Smile. Kuchi, kuchi. Kuchi, kuchi. Hello. Hi, baby Ingrid. How's my baby Ingrid? How's my baby Ingrid? Good girl. Good girl. Good girl. I'm double chin na. Kakadede. Kay mamang. Kakadede kay mamang. Kakadede!